Nagtipon ng mahigit 100 individual mula sa iba't ibang sektor sa isinagawang forum tutol sa Charter Change o CHA-CHA sa Iloilo City, Pebrero 20. Dumalo sa nasabing aktibidad si Bayan Muna Chairman Attorney Nery Colmenares, Reverend Monsignor Meliton Oso, University Student Council ng West Visayas State University at University of the Philippines o UP Visayas. Sa panayam ng K5 News FM Iloilo kay Bayan Muna Chairman Attorney Nery Colmenares, ipinahayag nito na idinadaan sa pagbibigay ng ayuda ang pagkolekta ng pirma na maituturing na panloloko at pambubulag sa publiko. Nananawagan naman ito na ibasura ang CHA-CHA at hindi pahintulutan na magamit ang kaba ng bayan sa mga malisyosong pakay ng mga matataas na opisyal gamit ang People's Initiative. Kami kaayon dyan na parang babalik tayo sa panahon ng martial law ni Marcos noon na unicameral ulit, batasang pambansa lang, mas madaling kontrolin ng presidente o kaya parliamentary na naman tayo na kung saan ang mga congressman lang ang nag-elect ng presidente o prime minister. Hindi kami ayon dyan sa unicameral. Ang ating konstitusyon bicameral, may House at may Senate at dapat ituloy natin yon kasi at least may checks and balance between the two houses. Balita mula sa lungsod ng Iloilo. Ito si KK5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.